Nagawa niyo na ba to sa ube halaya? Nako, for sure hindi pa. Tara, wala na pa tumpik-tumpik pa. Dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng malutong, masarap, na chicharong ube halaya. Tara, simulan na natin. Meron tayo ditong 3-4 cup na bigas. Kahit anong bigas, okay na naman din yun. Huwag lang yung malakit. Hugasan natin ito ng tatlong beses. dito yung ating pinaka-final na tubig ay uh, parang talaga tayo nagsasaing. So, alam naman natin ay tansya-tansya lang tayo. So, pinakagamit kong tubig dito ay pinaka-gitna or medyo last ng konti dito sa pinaka-malapit na line natin sa ating daliri. Yan, kaya to. Ayan, at uh, this time ay nakalimutan kong i-on yung aking mic kaya mag-voice over na lang tayo. So after natin maluto yung ating kanin, ay uh, wag lang natin ito para mamaya ay lagyan na lang tayo na nagay dito sa ating blender. Kung wala naman kayo nito, pwede tayong gumamit na handheld -hand blender. At huwag uh, kalimutan ng malagay tayo dito ng paunti-unti nga... Uh, tubig lang para mamaya ay matansya natin. Pampalasa, salt lang muna yung aking nilagay. Next, ito na natin syempre yung ating bida na ube haria. So, ito ay homemade. Ginawa ko talaga yan few weeks ago. Nalagay ko lang ito sa freezer. At uh, ito, kung wala naman kayo nito, pwede tayo gumamit ng nasa bote o nabibili na natin sa palengke. Food color, ube essence. So, hahaluin lang natin kapag medyo na-stack na yung pinaka-blending natin dito sa bottom. At again... Ayan, at may mga buo, buo pa talaga yan. Sige pa. nako okay. guys, nag-overheat na talaga. Pangalawang overheat ko na ng blender. Kapag napapahinga naman yun, ayan, nagiging okay. Kaya lang, maghintay lang ako talaga ng mga 20 minutes bago ulit yun mag-operate. Pero okay na to, sagad na to. Okay, so ngayon naman, ay spread natin ito. Ang gamit ko dito nga pala ay silicone mat. So, pwede siyang pang-init, pang-lamig, at hindi agad-agad -aga siya nasisira. Kahit ibabad natin ito, or ibilad sa araw, ay okay na naman din yun. Ngayon, kung wala kayo nito, pwede ka gumamit ng parchment paper or wax paper ay i-spread lang natin ito ng manipis. Pero alam naman natin dito si Mama Shirley, and dami-dami na talaga natin nagawang iba't ibang klasing flavor or iba't ibang klasing style sa paggawa ng ating chicharon. Kaya I highly suggest guys, I highly suggest na nipisan niyo lang talaga. Huwag na masyadong manipis na manipis. Manipis lang ng konti hanggang sa makita natin yung pinaka bottom ng ating mat ay okay na 'yon. Kasi kapag naman ito makapal, katulad ng nagawa natin sa papaya, Papaya chicharon, kung napanood nyo yun. Kung hindi pa i-click nyo yun, nag-crack yung pinaka chicharon niya along the way na pag-process na pag uh, the dry nito. Kaya dapat, manipis lang talaga. Pero pag manipis na manipis naman, nako, andali namang masunog ito kapag ito ay uh, uh, niluluto. Kaya dapat, katamtaman lang. So, don't worry. So, umpisa, syempre, hindi nyo matatansya yung uh, pag-i-spread nito. Pero, masasanay, masasanay din naman kayo. So, ating next na gagawin ay ipiprikate natin ito into small square. Yes, again, nagkambalihan tayo before na malalaking square yung ating uh, nagagawa at uh, malalaki rin yung ating uh, nagiging chicharon, which is hindi na siya okay nakainin. So, yung katamtaman lang. Ang dahilan naman ito, kapag ito ay nabila din natin sa araw at kapag natuyo, ay napiprikat na ito automatically. O, nagpipirapiloso pala. <laughs> ayan, at ito ay ibibila natin ito sa araw overnight. Overnight talaga sa moon. <laughs> ano may nagko-comment sa atin. Anyway, bibili natin ito sa araw. Hanggang sa matuyok, kinabukasan. Ayan ang ating binabad kahapon. At dry na -dry na talaga siya guys. Ayan ang makikita nyo na super nipis na at uh, makintab na siya. So ayan yung mga buo-buo kahapon na hindi ko na talaga kinaya ng blender ko. At ang nag-overheat na talaga siya. At sa pagluto naman ito ay kailangan high heat, painitin mo muna natin yung ating oil. At uh, kapag mainit na, binabaan ko rin yung ating apoy into low heat. Then mag lang tayo ng konti para hindi naman masyadong mainit na mainit yung ating mantika, mantika kundi madali itong masunog. So try natin kung uh, okay na yung mantika. Kapag yan nag uh, nag na o nag-double in size, meaning nasa right temperature na tayo. And now is done our ube halaya chicharon. Naku, bago tayo magtikiman portion at bago nyo ito, marinig kung ganong karuto ang tanong ni Mama Shirley. Anong flavor ang ginawa natin ngayon dito sa ating chicharon? Ang inyong sagot, syempre, sa concept. Kain po tayo. Mmm. Lasa Matamis, tamis na isang tuldok ng tamis kayong malalasahan dito kasi hindi naman matamis yung ube at yung ube halala. Yung lasa naman, ganun din. Kakapiranggot lang yung ating malalasahan dito. Pero at the same time, marutong chicharon na chicharon talaga pinakalasa niya. Mm. Dalawa. Tatlo. Ha, pa, lima. Mm. Hindi <laughs> ko kaya. Do, <laughs> anin. Sarap. So, ayan po guys. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Eat moderately. Sarap eat moderately. So, ayan po guys. Maraming maraming po sila sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!